Okay. So, pauwi tayo ngayon. Alam niyo na, actually, baka nga isa to sa last 2 na weekly biyahe ko sa Mega Mall. Kasi nga, sa mga nagpa-follow sa channel, alam nila na may kliyente ko somewhere there. So, give up ko na yung negosyo. Walang bayad dyan. No reason for me to go there almost every week. So, yun. Video muna tayo pa uwi. Maiba lang. So, sa di nakakalam, 2-way na to ha. Baka mamaya bigla kayong sumasalubong dito sa looban na to. 2-way na po to. Yun, free. So good. Layo ng buwelo ni Kuya. Traffic na dito, lumiko kayo dito sa kanan. Kaya lang minsan ginagawa nilang one way to eh, mga normal yung papalabas ng show, sinasalubong to. So yung dapat makakaraan dito papasok, no, wala na daan. So ginagawa nilang one way. Take note mga nakakotse yan. Iihi. Kung papunta kang Espanya, ito ang pinaka-efficient na daan pauwi from Mandaluyong to Manila. Kasi kung doon ka dadaan sa show dire-diretso, nako, traffic. Tapos pagdating doon sa may tulay, ano nga ba tulay? Sa may Kalentong, sa may tulay papuntang Kalentong, nako, Diyos mio. Stop muna, kalma-kalma. Dito sa Manila, dito sa Metro Manila, maraming lugar na only humps. Nadadala lang siya sa sounds niya. Kaya ganon. Huwag ka lalayo. Bro, Dinedma. Ayaw niya ako sa atin. Nakakahiya, ayoko na nga. Hindi na, ayoko na maging friendly. Dinedma na lang. Joke lang. Baka hindi lang niya ako narinig kasi busy siya. Bye bro, bye. Pangina dito may tingin. Smile pa. Nipis kayo ng nipis ng gulong. Na-stop. Oh.
riding with me. Nandito na tayo sa territory natin, Tondo, Abad Santos. Always remember, stay dry and ride safe. Bye! No, no.